Ang Barangay Urbistondo sa bayan ng San Juan, La Union ang maituturing na pinaka-busy at pinakamaingay na lugar sa bayan dahil na rin sa dagsa ng mga bisita at sa dami ng mga bar na naipatayo sa lugar. Pero isa rin umano ito sa pinakamaingay sa gabi o madaling araw dahil sa gulo mula sa komosyon ng mga lasing na galing sa bar. Isa sa madalas na makasaksi ng rumble ng mga lasing si Roger. Ang ganitong eksena hindi na raw nakakatawa at nakatutuwa, bagkos nakakaalarma dahil sa ibang taong posibleng madamay sa gulo. Siyempre, rumor na nakainam damatan. Ito no, kuhan. Dama jay maranang naglalaban dito lagtatayan de kalsada ng kasde. Baka may ramang kami pa. Nito lamang August 17, rumisponde ang pulisya sa isang komosyon dahil sa mga lasing na nag-inuman sa bar. Pinakabago rin sa kanilang rinespondihan ang naitala noong August 24. Taga-sabali lang Ili or from Metro Manila, kasjay. Kaslakas dito, karamihan mo't nagiging kabataan. Actually, dati naka-standby nga kapulisan tayo ijay. Iso tapta, po iti karami nga rambulan ijay. Nagdagdag tayo iti tao ijay nga agbantay. Tano kastakot maiwasanan iti kasi nga rambulan. Hindi naman daw nagkulang ang pulisya sa pagpapanatili ng kaayusan sa lugar. Pero sana magkaroon din umano ng kooperasyon, lalo na mga bisita na piniling magsaya sa bayan at hindi ang makipag-amok sa dinayong lugar. Hindi rin umano maaaring ipagbawal ang pag-inom sa gabi o madaling araw dahil wala namang umiiral na curfew hours sa bayan ng San Juan. As party PNP, iti may recommend mi kuma curfew kasi nga may gapo nga apaday jay ket sobrang nga kuan sobrang nga inumdan nga makontrolin di ay bagbagida so di kikinursunada dan. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.